Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Good afternoon. Merindal na, merindal. Merindal. Kasabay niya to si Kuya Nems Flora sa Technical Department sa Newsroom. Kasabay diyan si Ate Shara Leron, siyempre po sa Luwas Mega Force Patrol. Kung may mga bareta ngunyan pong pagkaaga, good afternoon, pagkahapon. Natanda ko yan nimit ang feeling ko, aga permi ano. Nakakamali siya, kabuda. Ining mga simanang ini, medyo balisa ang aking pag-iisip. Bakit kaya? Medyo balisa ang aking damdamin at pag-iisip. Hindi na kasi tumatawag sa akin yung inaasahan kong tatawag eh. Hala ko naman sa Legazpi City, sa ICR baga, Balong Sentrum for Recreation. Nasabat ko nang si Kagawad Ani Asikate. Sabi sa ko ni Kagawad Ani, ano ini? Ano na nga ya? Di mo nga lamang nga pig, pig accept nga sa invitation ko sa Facebook. Siguro nga ya, di na nga nagapod-apod nga sa imo sa taga Masbate Sa taga Masbate nga, di nga sa mo nagapod-apod. Siguro nga nagselos nga sa kuya ito. Nga ako dahil na nag-apod, pinaarong ko na, nasa apartment. Ulukon sa kuya si Kagawad Ani Asikate. Maray na aga manay Ani. Diyan sa duman sa ICR, ha? Diyan sa duman sa ICR, tabi, nagkabantay. Alam ko na, baka nag-chat na nga ni. Matchat naman ito. Baka naman nag-matchat, ha? Good afternoon, tabi, Kagawad Ani. Ka na talaga, Antony. Makaugmo na babae ni Kauron, ha? Yon duman sa iyang agum, ha? Yon duman tabian sa iyang agum. Ayos, sige. So may mga birthday ko yan. Haberday. So mga gusto tabing magpaabot ng reaksyon, magapod lang sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Tod tabi, igwa kita mga tugang kimahiwagang tanog. Ang premyo po is 100 pesos. Alright. Sige. Aramon tanawan mga dagdag na report. Hali po dyan sa Luwas kay ba si Chief Jimmy Nasalita. Hali po dyan sa Luwas. Chief Jim, good afternoon, Chief Jim. Yes, PDBP. May wagaan panahon. May ata na. May Ata na. Mapudo ako sa pag-asa pagka-report ni Jimmy. Adi, abuton ta daw. Naka-duty ito. Yung mapudo ako. May aram mo para. Sa kalye na naman kita. Ayan, Jim, ang pig-apod na para-paraan lang. Oo. Kung gusto mo talagang sarong tao maging close, para-paraan lang yan. Oo. Sa totoo lang, pag yun mo lang sa mga paagip, mga para-paraan, para kayo maging magkaulayaw, Ituno mo sana. itutuno mo lang sa panahon. Pag naituno mo, rimati ka. Ato na. Ara mo, Jim, magsalto man na ang Jim, date na diferensya. Oo. Yun man. Itong pagbanggi ka naglalakaw na, pasiring sa third, bako na ito sa tuno. Tuyo na talaga ito. Mapo na. Bata nalingawang ko na ito. Mapong ka na naman, kapatid district ng Jimmy. Punduhin na daw ako dyan. Pasalamat ka. Tana-encounter ko ng ganso. Dakulang bareta. Kaya nga. O yan, kung di baga ako nagduman, bako na dahi mo na ako sa bareta. Na-outscope ako. Ha? Pero makangalasan na baga? Lampas na sa sentrong ginabata nito. Pasiring na baga sa ligaw. Like parang, bigyan establisher ko, sagkod mo niyan, kung nagpasiring, pauli ka o pasiring sa ligaw ka ito. Alas 11 sinbangge. Punano ko yun. Kalukuan mo, Jimmy, ha? Pati sa COP. At paghuna ko nga, may meeting talaga ako. Napalingaw ako. Anyway, Ayun na ba? Sige. Onyan BP,
Ha? Baha na naman sa Masarawak. Mm. Bako na naman passable sa mga lunadan, na Aha. mga baba, mga light vehicle. Aha. Mm. Pero, kaoron ko si Mayor Jim anong huko niya, kung makusugunan oran dyan, Nay, digdi? turutagitiman sa nangaya, Iyo, Jim, tama. Mm. pero nagbabaha sa, so dating pinag-cover ko baga kan plus flood, Aha. nagbabaha ngaya, Nagbabaha. Naling Gusto muna. sabi At ayang yun, pigil sabi ta. Mm. ang kusog kan oran, yaon dyan sa bulkan. Mm. Kaya, abiso, alis, ayan, sentro kan Masarawag, light vehicle lang, mga truck pwede. Aha. Mm. Pero sa mga light vehicle, motor, Ah. may nagaanod ngunyan Mm. na mga volcanic daga, bye-bye. Aha. Ali dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Mm. So, Manila, Masarawag, Manila Road, vice-versa, Aha. not passable man. Yan. Naling muna Oo. yan. Kung sabihon, Jim, lang ka sa tubig. Oh, alam ko nga, sige, ang bulos nga na Salbatan ang pangyari sa mga baka. Mahiwaga. Talagang maapod kita sa pag-asa. Tay clarify ta kung nata sa may may bulkin mo ranon. Uni sa kamalig, anoran, kaso bago pang mga Mm. alas 11, alas 12, sundo mo niyan. Naguran. Maguran. Oh, actually Jimmy, digdi o ngunyan pa lang na mga pasado alas 12. Digdi kaso bago pa, pero Oo. sa ginumatan, Mm. pero tagitisan na, pero nagduma nagbaha. Oho. O yun yan ang mga kangalasan. Mhm. Mm. O yun, bala ka na. Jimmy Okay. na salita, DCGB nyo. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwa. Pero Jimmy, mapiritan kita. Kuya Nim, sari. Balong ko daw na mag-apod sa pag-asa ngunya na. Balong ko daw, ha? Balong ko daw na mag-apod sa pag-asa lamang ta. Natamauran dyan sa may Mayon Volcano, sa Tuya, Bako. Di ba? Balon ta daw. Para paraan man sa nang Kuya Nims. Baka, kung bako ang duty, kung naman kita karota ng buta ka ini. Kung bako man ang duty, ne, umundo naman kita kang paret na ini. Aber daw. Pero talaga, duty Kuya Nims, salo yun simbagon. Maka nagtimpla naman kikape. Pag-asa Ligaspi, good afternoon po. Good afternoon po, ma'am. Yes po. Ay, si Kampo ini, si Madam, sa nga ini. Ruth po. Si Ruth Madam Pakala Ruth. po. Sir Opo. Pag-explain ko kaya, Madam Ruth, si Alexis. Third shifter. Jeep. Sir Henry. Yung muse namin si Alex. De bale, Third shifter. Okay ka naman kausap eh. Okay. Oy, Madam Ruth, number 1, Po. kaya ako nag-apunta. Natapirming mauran duman sa may Paltikan, Ginubatan, Mayong Volcano area. Kaya until na po nga ni, nagbaha duman sa mga rivers, may nagkapirang spillway na impassable po ngunyan, kumpara po digdi sa Legazpi Tabi area. Oh. Actually, Sir Henry, Oh. ano yan, severe thunderstorm po. Nangyari din po yan kaso last week po. Baga. Iyo po, oho. Although ito Totoo. localized, ngunyan, nag-heavy rainfall na kami, nag-yellow po kami sa Sorsogon. Nag-yellow warning As of mo sa 2:30. As of Opo, 2:30. Okay. Opo. Okay. Pero Mm. digdi sa Albay, Sir Henry, Opo. alat ka, Sige daw. Sige nasa daw. moderate to heavy. Iyo, aram mo, asaro pa. Rainfall. Opo. Moderate to heavy. Gusto sabihin po, ano ko sabihin tabi kan, Madam Ruth? Ang moderate to heavy po kaya, pwede siyang mag-accumulate ng mga nasa greater than 7.5 millimeter of rainfall Opo. for the next few hours. So kanina, Mm. ang accumulated rainfall po kaninang alas 2 digdi sa Legazpi ay nasa 15 millimeter of rainfall. Opo. I Pag see. severe po kasi, Sir Henry, lalo na kung binagsak siya sa bundok, Oo. sa taas, Ay, nako. Mm. ang tendency po talaga, ang flash flood, segundo lang po yan. Iyo, makaskasa de. Okay, meaning Segundo. po, Opo. pag Bakong araw- minuto, segundo po. Segundo, okay. Meaning po, Opo. pag araw ka ng mga sitwasyon, delikado pa lang sa mga bulod na ang river ninda, minatraverse sa mga barangay o sa mga munisipyo. Opo. Iyan, pag una tarog sa Legazpi, bako masyadong makusog-suran, okay lang.
Pero sa mga araw kang ginubatan area, nagbabaha po, Ma'am Ruth. Delikado pala yan, ano, di ba? Opo, lalo na po kung ang foot kang mountain, naman mga Oo. kahoy. Naman yung volcano, Anak baga kong mga pampipunan kahoy, ka iyan. kunwari kung, di ba, kadaklan Sir Henry, Opo. nahihiling tadigdi nga sa may busay. Iyo. More on dahil sa mga previous na eruption ni Mayon, more on talagang ano na siya, Oo. yung malawak na kinakwari nga yung mga ano, 'di ba? Opo. Yung Opo. mga sand. Oo. So usually po talaga pag ang uran binagsak sa elevated area, ang tendency po flash flood. Ay. Kaya ang ano po ang thunderstorm advisory lang, precautionary measure with hazards that include flash floods and Opo. landslide. I see. Kahit po sa rong oras lang yan, o 30 minutos yan, pero diretsong, Opo. minsan yan, zero visibility po yan eh. Ayun, okay. Pwede po siya mag-cause. Iyo, ang medyo worry ko kaya tabi, Ma'am Ruth, ta sa aga baga, opening kang ibalong. Kumusta ang panahon ta pagkahapon tabi? Garo, hapon-hapon baga nag-uuran? Opo, actually, nag-upload na di Sir Henry ang CDRRM Legazpi. Opo. Kaninang aga. So, in-interview na ako. At ang senaryo ta po kaya, ang possibility is just the same as of today. So pwedeng mag-uran Opo. sa agang hapon na araw ka ini? Opo. Oh my. Possible po yan kasi pagkaaga, naririsan nyo, nagpapahiling ang saldang. Opo. Tapos parang generally fair weather Yan, siya, mainit. correct. Oo. So, ang tendency kung nag-uran ngunya na hapon at siya nabanggi, ang tendency pag nag-init pagkaaga, Oo. di mas madali yung pag-evaporate kang Yeah. tinatawag kang terrestrial radiation. Nanggad. Sisangaw kang daga. Iyon nanggad. Okay, So, ang tendency kayan, ang accumulation mabilis, Iyo. the warm air rises, so ang convected clouds, nagmamature, Iyo. mga pag-arog kaning oras. dapat pala sumasarabay sa parada sa aga sa opening ka ni Balong, magdararang payong ano? O, pasiguro po. Pasiguro lang, buda kung ba kung magkalo o kung ano. Tapos sigwa nga ni ang concert pagkahapon. Iyo, banggi. Sa Opo. sa Ibalong Park. Ay, banggi. Opo. Actually, ako nga, expect sa'yo man ko na nga sa imbitasyon sa ako na mag-guest ako doon magkanta. Tangan niya ako mauran. Baka mas lalo mag-uran, sir. Yung tig-edit lang ko, tama ka magkusog lugod. Okay, so, expected sa agang hapon. Medyo mauran-uran. Kataga-uran, mag-uuran Opo, kita. ang scenario po niya, the same as of today. Okay. And then, hopefully, by Saturday, Oho. medyo improving kita, and Opo. Sunday baka magbalik uli ng Monday. Sunday, okay na ano? Mainit na pag mag-Monday? Sunday, Opo. Domingo? Compare sa ngunyan, medyo improving. Yeah, okay. Importante yun man kaya sa Ma'am Ruth, ang Domingo na aga, lalo na, budahang ganun to. Very important sa kuya po yan. Pag-aga ba kung gayo Sir Henry, Oo. araw kanina baga, pagkahapon, kasi yung maturity ng mga convected clouds, yun Iyo. yung mga thunderstorm, pagkahapon po talaga. Ayan, okay. So, dapat pala, before 12, kaya pagkapot agata, important sa kuyang agata. Pag mainit, bibalay bay tulos, di ba? Pagkabalay bay Opo, tulos. dryer na lang po Sir Henry. Pag suwin, baliw na. Tapos pa-electric pan na lang po. Yan, yan ang gusto ko sa imo talaga. Pati ang paglaba, pigo forecast mo, pati pagpamara. Okay, Ma'am Ruth, salamat ha. Salamatan po. Antabay pa kita sa masunod na advisory ta. At yan na alas 5 kung madagos-dagos ini. Iyo po. Hilingon ta base sa mga data na ipapadara sa mo kang istasyon po. Iyo, si Sep on duty dyan alas 5, ikaw pa? Hanggang alas 10 po ako. Alas 10 si ang Alex banggi? po at siya na banggi. Abanggi siya, alas Si 10. Miss May. Pangyari. Opo, 10 to 6 po siya. Kaya 10 to pwede 6? mo siyang makakapot sa Sa aga? pagkaaga. Baka kaurong Opo. ko siya sa agang 5 to 6. Adi? Iyo po. Okay. Iyo po. Abudan ko tulos. Opo, halat-halat na lang pong dikit. Okay, Ma'am Ruth, salamat. Iyo po, Bye-bye. paparegards ta ka Sir Henry. Ano po? Ano po? Paparegards ta kay Alex. Iyo, taraman mo. Di paglingaw may tabi. Di paglingawan. Opo. Okay. Bye-bye. Alright, mga tugang Miss Ruth sa Kamugtak. Naling muna yan. Bata Saga, opening kang Ibalong Festival. Yung mauran pa lang talaga. Nailing mo na. Ay, sandali lang.
Bata sa aga, makover kami, Kuya Nems. Pwede mag-cover sa Facebook na nakakalo. Pwede man gano'n eh. Ano, pero pwede man gayon. Bata sa aga, makover tabi kami sa Facebook kan sa Muya tabi na Ibalong Festival. Yan ang kuan, yan ang sa kuya na senaryo. Kaya taod, riparhong ko tabi sa venue, riparhong ko sa lugar, kung kumusta ta. Di ko aram kung sa kita naman kuya. Tama kakaypon, may tent gayo duman, adi. May trapal gayo duman. Tangani na di kita ki problema sa coverage na tabi sa aga. Okay? O di sige. Anyway, mga tugang opening tabi sa aga kang anyways, Kanibalong Festival, mag-ururog malamang kita. Tangani po naayos po ang sa tuya na buhay. Mag-ururog malamang kita kan sa tuya tabi na palibot. Ade, magkaigo lamang kita ki mga bugay-bagay na ikaw ma. Happy Ibalong Festival 2025. Alas 3:30 na. Oras mga tugang. Garo kuya ni mi aramo na sa pag-asaan mga motibo ko ano. Ade, pati si Ma'am Ruth, gari kuha na si Ma'am Ruth. Gari nakamali siya naman. Ha? Gari nakamali siya man si Ma'am Ruth. Gari. Hello? Hello, good afternoon, Kadoroy. Ay, good afternoon po, Kadorat. Sabi baga kan mga gurang, Ah, kung babae ka, madali kang mabadsan. ako say, uy, sa totoo lang, kung mabaya ako, pero may akong bados gayon. Duratulong ka. Latason ta ka niya. Gari. Bye-bye. Bye-bye. Joke lang. Joke lang. Okay, no problem. Taling muna ko yan. Pigupurkas na na ako. Kung ako dagari babae, huwag sila, pero may kagayang bados noy. Makaugmahon man kita, di? Magatam kaugmahon man kita, nunyan na hapon. O anyway, manaw kita ki 100 pesos na load. Huni tabi mga tugang an sa tuya na mahiwagang tanog ngunyan tabingal daw. Mamimembryo kita tabi kita ki 100 pesos makakahula tabi kan mahiwagang tanog. I-text po ang sendong mga hula sa 0928-777-5548 o 0966-203-0034. A ver daw. Aber daw. Sige daw. Kung ano ang tanog na yan. Hello, good afternoon. Hello? Hello. Bossing, maray na hapon. Sito tabi ni. Sito. Si Sai po. Sito. Migo, anong tanog? Maurano nali sa Masbate to Pilar. Ano? Maurano sa dagat. Ay, mauran Migo. Yun talaga. Mauran daan yan. Kamusta ang mga ukol? Kalmada. Pero pag abot sa Pilar, mas lalong maminuranon. Ay, nako. Pero ang importante, kalmada ang dagat, ano? Opo. Makatakot kaya Migo kung mauran, buda, maukol pa? Iyo. Oo. Pero kaso bago, kalmada, dawa mauran, pero kalmada sa biyahe. Ay, very good. Magayon yan. Okay. Di okay man, ano? Okay ang biyahe? Okay man. Mauranon talaga lang, ano? Mauran lang talaga. Yeah, okay. Ingat, Migo. Ingat. Salamat din. Alright, thank you to si Chito, Atibagos, ang satuyang amigo. Tabi para dyan sa pigaapod mga tugang na tubo pigtok-tok kipala sala. Magapod po sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Bote pigpokpok sala. Dapat po ang pagsimbag klarado. Bote pinokpok. Anong klaseng bote? Dapat ikaw yung kiklarado ngaya tubo pinokpok. Anong klaseng tubo? Dapat arog po kayan. Hello? Good afternoon, Kadorat. Hello, Kadorat, ay Kadoroy. Opo, ano po ang tanog? Nahulog tabing platong alam ninyo mo sa lamesa na nag-uyot mo sa loob. Sala, Kadorat. Bye-bye. Bye-bye. Hindi po yan humigit. Sa kabaga. Sa kabaga, yan ang pigasabit mga kapingki.
Di ba? O, sige daw. Dali na. O, ito. Uy. Amigo! Amigo, maray na hapon. Ano ang tanong, amigo? Ano po? Tubo na pigpupuki bakal. Kagawad sala. Bye-bye. Ay, nako, so amigo ko. Mali, boss. Buti kang di napigpukpuk sa kada saro. Sala. Putol na tubig. Mali. Mali. Hello? Hello, good afternoon, Henry. Ay, good afternoon, Manay. Baso na pigputput ng kutsara. Baso na pigpuki kutsara. Sala. Goodbye. Saka baga, ano na kita? Wara. Buti kanji na may Jolene. Sala po. Putol na tubo na pigoyod sa paril. Mali. Sir, baso na may tubig tapos pigakulag kang kutsara na nagabangga sa gilid. Sala. Pinukpok kang kutsara sa baso sabay taram ka kiss the bride. Sala. Sala man, boy. Buti ki alak na pigpukpuki stick. Buti ki alak na pigpukpuki stick. Ay! Ini kuya nim, saranina ini. Aranina ini sa katotohanan. Siguro ang distansya niya mga hali dyan sa Kabangan Elementary School. Buda Sentro kan Legazpi. Hello? Migo, maray na hapon po. Ay, Migo, ay. Naman po ako maukod. Long time no si Migo, kumusta ka? Buhay pa man po. Ay, naugmahon akong nadamog ko sa busis mo. Ano po, VP, ano ko lang po, ipaabot ko sa naputi ba mapaabot po ini kay Mr. Andy Marbella. Okay. O yan, magabong tinampo sa likod kan Astrodome. Tinampo sa likod, sa may Cat College. Yan po na stretch of road na yan. Ang luwas mo sa gilid, baga po kan Astrodome sa Iyo. Washington Drive. Sa likod? Oo. Opo, yan ang likod na yan na tinampo. Ikaw po dyan nakabugtak na signage. Na? Do not park, no parking both sides. Nagyan ko po ka sa bago, one side, panogianan ki nakapark. Ay, nako. Tapos, ano yan, nag-agi po ako hali Washington, dumang po ako naglaog, Oh. gilid ka na Astrodome. Mababangga po ako kaya yan, ki kasabat kong SUV. Oo. Kaya, ano yan, diba po pwedeng mapaabot na Iyon man ang ma-address ganda, po yan. Iyon man ang ganda. Sa day na tinampuan, dapat no parking dyan. Yung Both nga ni sides. po, Yeah. sabi nga ni po ni mami ko, ano yan, kung aldaw daw pong may opisina, ano yan, paano po dahil na stretch kitinampo, Oo. yung mga nakapark. Pero ano yan, sa tangod pati kan no parking on both sides na sign, may nakapark. Paano pagkasabat mo dyan, Kikuan? Pagkasabat mo dyan, Ayun Kiko, nga na ni sa po. dayuton. Yun nga ni po. Ay, nako. Salamat ko sa pagriparote. Paabot ko, ha? Paabot ko, tabi, ha? Na lang po kay Mr. Marbella. Yeah, okay. Thank you. Okay. Thank you. Pakinot do tabi kay ni Sharata. Ipariparo tayo ni sa aga. Yung ara mo, tamang observation ni Boy. Nagaga ko dyan one time. Kung hali ka sa, di ba hali ka duman sa Washington, mawala ka, o matuo ka, ang right side kan tinampo, may nakapark, nga dapat baga dyan? Makakasabatan ka mo, sa dayuton man sa nantinampo, two-way na sadit. Pagkurbada mo pa duman sa may Cat College, may poste duman. Sa tuo naman sa mga parking, hanggang po sampangan kan Cat College, paluwas duman sa may kanto kang, ano yan, sa may Gujang Isarong Hardware. Natadaw yan, ali. Natadaw yan tabi, tarog ka yan. Mga madunungon pa, ano, sinabi. Na, kasarong aldaw nga, arog kayo ni, kasarong aldaw, igwa kinakapark digdi sa kanto, sa likodan sa tuong parte. Di, nagsabatan ko yan ni Miss, so pick up na puti, buda so saro pang pick up, halabaon ba ito? Di magkakasabatan so dawa, tapiot nga ni, tamay nakapark, nag-atras sa puting pick up, salbata na ko yan ni, matumbol ka ang sukot so poste. Natumbol, rumi nag-aksa na so side mirror, o so ano ni, so ilaw, so taillight, rumi nag-aksa na, para sa, nagkataranggal, tuminama sa poste kan aleko, kung di ba kinag-park luman, di kinag-atras sa puti. Di ko takiarog ka itong sitwasyon. Yan man ang problema sa tuya paminsan eh.
Sige, takanon ta daw ini. Riparuhon ta daw yan sa aga, ha? Ipaabot ta kay amigong Andy Marbella. Bata, si Andy, pati sa traffic, problema niya na, ha? Dapat iyan sa piso, mangkuta yan. Police Task Force, siya baga, Task Force Kalinisan at Kaayusan. Kaya maski anong problema, daradara na ni Andy, nailing mo na. Sa buda, may gusman si Andy, ha? Buti na piglawg sa buti, pigpukpuk kahoy, sala. Stove na pigpukpuk tinidor, mali. Kutsara na pigpukpuk sa bakal, mali. Pinak pigpako po na yero, mali. Gilinganin coffee tapos pigpukpuk, mali. Gin na sarado pigbubuksan, mali. Buting pigpukpuk, mali. Okay, hello? Hello? Hello. Sir? Sir, buti may lawag na tubig na pigpokpok. Arani na, sir! May lawag na tubig. Arani na! Arani na, sir! Uy, sir. Mga kuha na sana, kung sa tao, yaong ka na, sir, sa may tuhod. Arani na sa katotohanan, boss. Nasa may tuhod ka na, bossing. Arani na. Isip
Garo din naman ako magkamparet naman na niyo. Garo din naman lamang ako na ugma. Kamparet na ninyo niya na hapon. Pero sala naman ang fight boy. Hey muna yan. But ang brown out ko yan, Gary picture timing sa programa ko, nakamali siya ako Paminsan alas 5, paminsan alas 6, paminsan 6:30. Ngunyan alas 13:30. Gary malain naman ang paitang niya. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng protection liver aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon kang atay. Yan po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mabawasan o pwedeng mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dahi, mas maray na isabay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alright, o sige. De bueno, mga tugang, oras natin 14. Makalipas ang alas 4 po, o bago mag-abot ang alas 4 ng hapon, magbabalik po kami. Hindi, kung may magkakuha kang tamang simbag. Tukod ko po, tumbler ay mali po. Bote ng tubig na pig, ay mali po. Ang pinakaraning simbag, itong apod sa tuya ka nagapod. Boting ngayang may tubig na pigpokpok. Itong para ni Kuya Neme. Isip pa kamuki ba kung ano piglaog sa bote? An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer.
Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabaltong, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong, Ibalong, The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa Indo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tinilipo ninyo sa pagkamo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, 7 bago po magabot ang alas 4. Ano na kita? Wala na so may Kasaga naman. Dahil po kinakato. Tama na po, tama na. O, last caller natin to. Last caller natin. Hello? Yes, sir. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Buting may suka, sir, na pinukpok. Buting may suka na pinukpok. Kaya ano, sir? Pinukpok kaya ano? Steak. Kaya ano? Steak. Sala. Sala, boss. Mag-isip pa. Bago tabi suka. Awin na. Gatas po na tinaktak. Mali, boy. Mali. Hello? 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 Hello po? Nawawala. Nawawala at bumabalik. Sandali lang. Sandali. May kiotro tabi kan tanog. Okay. Mali. Buti ki alak na may dikit na tubig, pigpokpok sa gilid, kistik na kahoy, sala. Actually, di man po sa pinukpok. Dahil siya po pinukpok. Hello? Hello po. Yes. Buti po si J na may laong na tubig na pinupok siya siglas. Sala. Sala, madam. Pagkari. Uy, umisip nga, ikiba, papaywas-iwason. Buti nilagyan ng bato, pinagpagul... Ay, mali. Istro piglag sa bote. Mali po.
Ang mga helang kangatay arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadira kan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago tanganing mga tay kay pon po nin protecsyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud sin proteksyon kang atay, ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver Aid. Pwede pong mapugulan ang danyo so pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dae, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Hello? Amigo. Ano, amigo? Pili mo bukod. Ano? Sugi na ang kasaro. Oh, day pa ka naludan? Day pa? Day pa. Saan matana? Saan? O, day, paludan ta ka kunyang kay Shara? Paludan ta ka? Ayo. Kaya naukod mo, Ha? ika sa nakaukod. O, di ba? Amanos na kitang duwa? Iyo mo na yung ganun. Amanos na kita. Amanos na. Di ba? Kaya ludan mo na ako. Tanaukod mo. Ngayon pa na ludan ako. Maurano nung ligaw. Yan ako sa, Sain? ligaw. Ah, okay. Sa ligaw ka? So, di naman mo? Latosun ta kang salbatana ka na para ako nagkapit-apit nga sa rumbagi ko no anong mga... Grabe. Share kami sa inlaw. Gari ba sulit na akong karapatan na maglakaw-lakaw na banggi? Aw, salaman niyan. Iyo. Iman si Jimmy. Pero, Masyado mo. ito talagang pag... Uy, Ano kaso ni Jimmy? Violation? Malicious mischief? malicious mischief. Ito talagang lakaw kong ito. Uy, ito talagang lakaw itong ito. Magmahon daw ako ito. Nata daw. Ano ba yun? Magmahon daw ako ka itong lakaw kong ito. Oo, balda-balda ko magasawiting. Anong balda? Maugma na sa ligaw, maugma sa ligas. Magmahon ako migo ka ito. Maski sulo ako daw. Eh, baga. Nagulingan ako. Nagulog ka kung sulo talaga. Si Jimmy medyo nagsilo sa iyo ka ito. Les ko pang kupano siya. O, sige. Palunod ako manarid mo niya. Ayo. Naukod mo na. Okay, sige. Thank you, thank you. Bye-bye. Alright. Ate Shara. Kuno tabi? Ate Shara. Kunin mo itong number nito, Ate Shara. O, dumini ka tabi. Anak, halika dito, anak. Come to Papa, please. Halika dito. Bigyan, kunin mo itong number na. Tuludan mo to. Kunin mo dito, ha? Hello. Hello. Po. Naukod po. Yeah. Sa Durat. Sala. Butik ikok na pinabrihan. Sala. Naulog. Sala. Pangalan ako tapos. Lalong sala. Bye-bye. Nalingo na. Dahil pa nakatapos. Sala, natulos. O, alat ko na. So, number ka itong... Nalingawan ko ito. Dahil ko naludan pa nitong listener tang ito. Nanggana ito eh. Uning 8770. Ilista mo. Pero mo naman kay... Naglod pa si Salome. O sige. 100. Ay, hindi. Sarang ini. Kasi bago pwede. Ay, 100. Natalaw si Sarah ko yan eh. Paghapon, pero may nakaulok. Namalisyan ko ini. Di mo namalisyan ko yan eh. Si Sarah, paghapon mo, ugmahon siya. Ano, bakit? Ano yan? Nakabo yung kopya? 8770. Ayo. Okay. Hello? Po? Dua pong butik. Isang dulso pareho kay Mot. Ano po? Buti to kay G na dua. Isang dulso magkasingimot. Sala po. Sala. Maparam na ako kuya ni Mitabi. Param na ako. Talos 4 na naman. Ha! O sa agad tabi magantabay ka mo mga alas 3. Maprograma kita duman sa Ibalong Park. Tistingon tas. Anong patutunta kuya naming kanta? So kay Kenny Rogers anong gusto mo? Kenny Rogers? So, ang paborito ko niyang kanta sukuan. So, ano maray na gusto mo kanta? So kay ang partner niya baga si ni may request kayo ni may request may request siya. Hello? Hello po. Yes. Maukod
ukod man po. Sige po. Ano pang ukod? Takip po ng kasirola na tinaktak. Ay! Mali po. Mali. Mali. Ay, hindi. Sa may trabaho pa ako, tabi, alam ko, sa amin yung si Kuya, patutugon ta daw, alam ko nata. So, maray na ka. Ay, so, gusto ko when you say, when you say nothing at all, yan, alam ko na, ha? Alam ko na. Paborito ko yung kanta, irilingan sa nampay, when you say nothing at all. Yan, okay. Sige daw, ha? Magayon ni. When you say, nagkanta si Ronan Keating. Yan. Gari man sana ini so pareho kan so when sometimes when we touch. Yeah. Sing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I can never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Salamat kan sa inyong pagantabay. Goodbye. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Sa inyong programang Pinky on Mo. Thank you. Goodbye. I love you all. Mabuhay. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises